Ayan, hi guys! Welcome ulit sa ating channel. And for today, aaralin natin kung paano ba mag-import ng font natin dito sa Figma. So, ayan. So, yung pag-i-import ng Figma, pag-i-import ng Figma, yung pag-i-import ng font, applicable lang siya kapag yung gamit nyong Figma ay nasa web-based. Pero kung meron kayo ng app mismo dito sa desktop, na pang desktop, yung Figma desktop, hindi nyo na kailangan i-download itong font installer. Pero since ako, sa web ko siya ina-access, kailangan ko siyang i-download para ma-import ko yung mga gusto kong mga font. Puro Figma, ayan. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan para magamit natin yung gusto nating font. Kasi although maraming font available dito, ayan, mga Google font yan. Ayan, kasi syempre, minsan kailangan natin ng creative or mga retro style na font na, ayan, para mas babagay dun sa concept ng ating design. So, dito, gusto ko na, dito sa example natin, gusto ko ay, ano siya, yung parang, dito, faded na font, gano'n, na serif. So, ayan. So, hahanap tayo mamaya ng font. Pero before that, kailangan muna natin mag-download ng Figma installer. So, punta muna tayo sa Google and search natin Figma downloads. So, ayan. Search nyo lang Figma downloads and yung una nalalabas, ayun yun. Pero ililink ko na lang sa baba para hindi na kayo mahirapan. Ayan. So, pagdating nyo doon, meron siyang 3 picture. Ayan. So, ito yon yung font installers na kailangan nating i-download. So, pindutin nyo lang kung Mac OS yung gamit nyo. Edi ito. Kung Windows naman, nakagaya ng sa akin, ito. Ayan. So, pindutin nyo lang and kusa na siyang mag-i-install. Ayan. So, pindutin natin. Although, kasi meron ako nan, kaya hindi ko na siya i-ano ulit. So, try nating i-open. Wait lang. Tapos na ba mag-download? Ayan, so try natin i-open. Wait lang, medyo mabagal. Ayun. So, dito, pipili ka lang syempre ng location, tapos and then pindutin nyo na yung install. Pero sa akin, hindi ko na siya pipindutin simply because may naka-install na akong ganito. So, yan, for ano lang to, tutorial purposes, kaya pinapakita ko na lang ulit. So, yun, pagka-install nyo, okay na yun. And then, after that, hanap na tayo ng font na gusto natin. So, yan. Try natin yung pumunta sa the font. Ayan. So, hindi lang the font yung pwede natin kuhanan, no? Meron din sa Behance. Ayan. And marami ding maganda dun sa Behance, lalo na yung sa mga mas modern looking na font. Kung yun yung trip natin. Ayan. Pero para mas madali, ito, dito muna tayo sa the font maghanap. So, try natin dito sa retro. Kasi parang ganun yung vibe na gusto ko. Wow. Ayan. Hindi. Dito na tayo sa typewriter. Para mas mukhang ito yung hinahanap kong font. Kasi mas bagay ito dun sa case closed na example natin. So, ang pangalan ng font ay 1942 Report. Ito rin, parang grunge, ineme, orange. Ayan. So, pindutin nyo load. Ayan. And then, syempre, mapupunta siya dito. So, wait lang natin na matapos siyang mag-download fully. So, ayan. Maganda rin dito kasi madami ka talagang pagpipilian. And, hindi ko sure kung lahat ba to ay Creative Commons. Pero, ayan. Kung personal use lang naman and pang-practice, ayan, I think pwede naman. Ayan, so open na natin yung dinownload nating font. Yung 1942 Report. Ayan. So, dito, makikita nyo, extract muna natin, no? Kasi naka-zip file. Ayan, same location na lang. Ayun. So, pag nandito na kayo sa inyong, paano ba ito lakihan? Ayan, sige na nga. Charot, hindi ko nalakihan. So, ayan dito,
kapag na-download nyo na and na-extract nyo na yung file, pindutin nyo itong parang merong letter A sa may icon na maliit. Ayan. So, pindutin nyo lang yan and then may lalabas na ganito. So, ayan yung parang sample nung font. Ayan. Kapag, yun, tinry. Ito yung parang, dito, yun, sample text. Ayan. And then, pagka pindot nyo nun, ay pindutin nyo ng install. And then, hintayin lang natin na matapos dito. And then, yun, okay na. So, try na natin kung gagana na siya. So, dito, ayan, search lang natin, 1942. Hindi pa siya nalabas. So, kapag hindi pa siya lumabas agad, ano lang, try lang natin i-refresh. Kasi baka ina-absorb pa. Wow. Ayan. Refresh lang natin bago, tapos try natin ulit i-search. Kapag hindi agad lumabas ha. Ayan. Hintayin natin, medyo mabagal yung internet. Wait lang. Ayan, kita nito yung magulo kong files. Ayan, so for this, try na ulit natin, no? I-search yung 19, ayun. So, nakita nyo, lumabas na siya, diba? Nung tinype ko pala yung 19. And then, yarn, there you have it. Ayan, diba? Oh, ganda, diba? Mas bagay kesa dun sa isa nating So, try natin gawing dark yung background. Wait lang. Gawin natin dark yung background niya. Wala ba tayo mapindot? Ayun, wait lang. Medyo lag ha. And then, gawin natin tong bagay-ba pa rin ako. Ang sobrang scary naman, charot. And mga off-white, ganan. Mga grayish. Ayan. So, yan. Ganun na siya. Ganun na yung mangyayari. And yun, ganun lang kadali mag-import ng font. Ayan. So, from now on, yan, import lang kayo. And then, yun, ganun lang kadali. Ayan. Explore lang kayo kasi, ayan, syempre malaking factor din talaga yung font sa design. And sobrang laking effect na. Like, legit, kapag minsan ang ganda ng concept, ang ganda ng itsura, pero kapag hindi talaga sakto yung font, ayan, medyo doon nagkakatalo. So, ayan, dito sa dinownload natin na font, wala siyang available na para gawing bold. Ayan. So, yun. Kasi merong mga font na dito, hindi siya nababago yung weight, yung font weight niya. Ayan. Or dito, kagaya dito, diba? Hindi na siya, wala siyang drop down. Ayan. Pero yung iba ko namang na-download, meron naman. So, try nating ibahin. Yung isa ko pang dinownload before, itong Bantayog. Ayan. So, ito ay wala rin pala tong ano ba yung meron? Hanap tayo ng iba, ha? Alam ko meron ako na-download dati. Ba't puro wala? Ano ba yan? Keep on tracking. Wait lang. Ayan, puro wala pala. Puro wala pala. Ano ba yan? Pahiya ako sa part na yan. Pero yun, minsan wala talaga dito. So, yun. Hindi nyo lang mababago-bago yung dito, yung font weight niya. Pero ang ginagawa ko na lang pag ganun, ay nilalagyan ko ng stroke. Tapos, yan. Papakita ko sa inyo, ha. Wait lang. Gayahin natin to. Dapat same color sila. Para lang mas mukhang kumapal. Ayan, di ba? Kung nakikita nyo, mas makapal na siya. Try nating i-compare pag wala yung stroke. Ayan. So, ganito yung walang dito, walang stroke. Ito yung kapag meron. And nakakapala naman yan. Kunwari, gusto pa natin na mas parang bold. Gawin natin siyang 2. And yun, make sure nyo lang na outside. Ayan, kasi ang off, ayan, tingnan nyo, hindi bagay kapag yung inside. And then, kapag naman center, ayun, hindi rin masyadong parang effective. So, yan. Pindutin nyo yung outside. And then, yun na.
Kaya try natin kung ano. Ayun, hindi na bagay. Mga 2 lang yung kaya niyang gawing bold. Ayun. So, ganun lang yung technique na ginagawa ko kapag walang bold na available for the font na gusto kong gamitin. So, yun lang. Sana may natutunan kayo. And bago tayo mag-end, recap ko lang ulit. Ayan, para i-summarize ko lang. So, una, download natin syempre yung font installer sa Figma downloads. Ayun, makikita nyo siya doon. And piliin nyo lang kung ano yung OS nyo. And then, after nun, okay na, goods na yun. After nyo i-install sa system nyo. And then, punta na kayo dun sa go to font page. Ayan. And then, download nyo lang. And then, pagka-download nyo nun, pindutin nyo lang yung merong letter A. Ayan, yung parang gantong symbol. Ayan, charot. Ito, pakita lang natin sa files. Ayan. So, yun. And then, pindutin nyo lang ulit yung install. And, you're good to go. So, yun lang, mga te. Salamat sa pakikinig. And, sana may natutunan.